Magandang umaga. Happy... Is today Friday, babe? Friday. Nihintay na namin si Kuya Tyler. Hanggang ngayon wala pa. So yung usapan 7:45, diba? Just like kahapon. Hindi sila dumating kahapon. Ngayon 8:16 na ng umaga, guys. And walang text, walang update. So hindi namin alam kung darating ba sila or ano. Ay, nako. Pero si Dan nandito. What time is your appointment today, my love? Do you have one? 10? Sana dumating naman sila before mag-10. There you go. Speaking of. Thank you, babe. Sila na bahala dun. Sandali lang naman daw. Siguro mga 1 oras lang. Kasi yung sa grout lang naman may i-fix. Si Danny Boy nakaalis na kanina pa. Kasi may appointment nga siya ng 10. Maliligo ako, pero doon ako maliligo sa kabila kasi basa pa dito. Inayos ni Kuya yung grout and hindi pa daw siya pwedeng liguan for 2 hours. So, kunin ko lang yung mga kailangan ko dito. Ito yung gamit ko na cleanser. Claire's na Rich Moist Foaming Cleanser na feeling ko malapit na maubos. Kunin din natin yung ating shampoo and conditioner. So, Grow Long na shampoo and conditioner. Shower gel is Mandarin Mimosa. Bigay ni Tita Sexy. Thank you po. Kailangan ko din yung aking loofah. Dito din naligo si Dan kanina na basa. Kakatapos ko lang mag-snack. Pero tanungin natin si Danny Boy kung ano gusto niya for dinner, guys, para ma-prepare na natin. Dito siya sa labas. Meron siyang mga plants na itatanim. Hello, my love. What do you want for dinner? Huh? What do you want for dinner? Nothing. Nothing? Okay. Oh, we got that steak, not Michael, but let's have the steak. You can have steak, I'll have eggs. Okay? Ito yung mga plants na nabili namin sa Bunnings, guys. So, meron kaming 4 nung grass looking and then isa nito. Gusto ko kasi ganito. Ayaw nito ng ganito. Hoy, babe! Ay, nigaro. Nigara lagi ka. Uy, ganun ka, uy. Gara ang buang. Papalitan din namin yung aming mat. Ito yung pinalit namin. Mas sleek, mas malait, and it goes with the house. Gray. Itong mga screens sa mga windows to, guys, sa mga glass window, ano ni Dan, huhugasan niya, lilinisin niya. Yun lang yung kanyang gagawin. Mamaya i-feel natin yung ating balikbayan box. Feeling ko kasi enough na yung mga gamit para mapuno yung box. I'm not sure. Hello! Pakita ko sa inyo, guys, ang laman ng ating balikbayan box. So, ay, may laman siya. Wait, kunin ko lang, ha? Nilagay ko na kasi dito yung iba. Kasi nga, di ba, nagde-declutter kami. And hopefully, masend ko to before ng open house namin kasi malapit na. So, kunin ko lang lahat para mapakita ko sa inyo. Okay, ito yung pinakamabigat sa lahat. Nandito yung makeup ko. So, I went through my makeup. Hindi ko na maalala kung kailan yun. Pero, I went through all my makeup. And, ito, puno siya ng mga makeup. And, mabigat siya, guys. Sobrang bigat niya. So, may mga makeup dito. Si Mama na bahala mag-go through kung ano yung gusto niya i-keep. Yung iba, ibibigay niya sa kanyang mga friend lalo. Ikaw na bahala dito, Ma. Okay? As in, mabigat. Kasi nakita niyo naman, sobrang konti lang yung kinip ko para sa akin. I don't really wear a lot of makeup. And I'm using the same products every day. So, I don't really need to stock up on makeup na hindi ko naman ginagamit. Tinatry kong mag-keep ng kung ano lang talaga yung kailangan ko. Especially sa panahong ito na hindi pa namin alam ni Dan kung saan kami ipapadpad. Next is itong Irresistible Me Diamond Professional Infrared Styling Iron. Ang ganda nung niya, plates niya o rose gold. And I don't think merong ganito si Mama. So, bigyan natin sa kanya. And from Irresistible Me, again, ito yung Moonstone na curler nila. Ang ganda din nito. Hindi nga lang ako nagkukulot ng buhok. So, bigyan natin kay Mama. Ayan, nakapack pa siya, guys. And then, merong mga ganito. Okay. Ito mga bago pa to, hindi ko pa to nagamit. So, kapag bumili ka ng set ng bedsheet, meron kang fitted sheet, which is yung nag-fit talaga sa bed. And then, flat sheet ata yung tawag dito. Para lang siyang
Anong Tagalog ng habol? Blanket ba? Anong Tagalog ng blanket? Hindi namin siya ginagamit. So, ang dami namin ganito. Kasi every time bumibili kami, set talaga. Hindi namin to ginagamit kasi from the fitted sheet, diretso kami sa quilt. Yun na yung pinaka-blanket namin na daan. Iba-ibang ano siya, iba-ibang klase ng cotton. And then, ito, maganda to. Meron siyang print. Ayan. Iba yung material nito. Fleece. Ito yung ginagamit namin for winter. I also got her this. Ito yung request niya. Deep fryer. This is actually my second time sending a box sa Pilipinas. Nung first time, hindi ako nag-send ng mga appliances kasi hindi ko sure kung mag-work sila. Last time din, nung umuwi kami, nagdala kami ni Dan nung pag-shave, yung may mga iba-ibang attachment, hindi siya nag-work. So sabi ko, baka hindi talaga nag-work yung mga appliances. Tapos nagtanong-tanong ako, and sabi nung iba, nag-send sila ng appliances, meron naman daw, nag-work naman daw sa kanila, sa Pilipinas. So sabi ko, baka mag-work. So, bumili ako nito kasi request to ni Mama. Galing tong kay Mark. Meron kami ganito, exactly the same noon, na tinapo namin kasi ayaw na ayaw siya ni Dan. So, I got her the 3-liter deep fryer. $29 lang to siya, guys. Okay naman siya. Hindi naman siya like nasira agad. Hindi nasira yung amin. We got rid of ours kasi nung bumili kami ng air fryer, sabi talaga ni Dan, ayoko na gumamit ng deep fryer kasi it's very messy. Tinapon namin siya. Sayang nga eh, kasi nung tinapon namin siya mga few weeks later, sabi ni Mama, gusto ko ng deep fryer. Sabi ko, sayang, natapon ko na yung amin. Ibago pa yun. Hindi pa siya as in, sobrang gamit na gamit talaga ba? Ayaw lang talaga ni Dan sa kanya. And then, I also got her this. I don't remember kung may request niya to, pero gusto ko na magkaroon siya nito. And nung tumingin-tingin ako ng air fryer dun sa Pilipinas, grabe ang mahal. Yung Philips na maliit, kasing presyo ng Philips na extra large dito. Yung pinakamalaking Philips dito. Ganun yung presyuhan. Hindi to Philips. Pero ito yung gamit namin ngayon eh. We tried Philips pangalawang beses. And twice talaga. Umuusok siya, guys. Binalik namin siya. Tapos sabi nila, oh, may batch talaga na umuusok. Marami na daw nagbalik din. So, they replaced the item. And yung second item na na-replace nila, ganun pa din. Umuusok pa din. And sabi namin, baka sa bahay namin, bliname pa talaga namin yung bahay. Pero hindi siya dahil sa bahay. Because when we got this, which is way cheaper than the Philips, kasi yung Philips, magkano ba yun? $500 ba yun? Ito, $129. Yung original price niya is $229. Naka $100 off siya. So, $129 na lang. Yun din yung bili namin sa kanya, yung sa amin. We have the white one. We got the black one kasi wala na silang white ngayon. So, black yung kay Mama. Okay na okay siya. Hindi siya umuusok talaga. So, sabi ko, hindi talaga bahay natin yung dahilan. Yung Philips talaga umuusok. Or baka we just got very unlucky na yung dalawang Philips talaga namin na nabili is yung, or yung napunta sa amin is yung umuusok. Yung quality niya, mapapansin mo talaga compared sa Philips at saka sa dito. Kasi yung ito napapansin ko na yung ano niya, yung pagka non-stick niya, natatanggalan na ngayon. Pero yung sa pinakailalim, hindi yung natatamaan nung food mismo. Halos nililinis kasi namin siya after use, minsan after 2 uses, nililinis namin siya. So, maybe that's why as well. I don't know. Yeah, lagi ko kasi siyang sinascrub kasi nililinis ko siya lagi. So, maybe that's why. So, yun yung napansin ko na yung pagka non-stick niya, parang natatanggal yung black na coating niya, non-stick coating. Kasi hindi ko yung napansin sa Philips eh. Yung Philips, lagi din namin yung hinugasan. So, we treat them the same. Pero when it comes to cooking, pareho silang dalawa na nakakaluto naman. So, okay lang naman, no? Tapos yung presyo, sobrang layo, guys. Meron na siyang air fryer at saka deep fryer. So, feeling ko ito yung mag-fill ng box talaga natin. This box here, na may mga makeup naman. I went through my makeup. Nilagay ko na dito sa box na to, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung mga makeup na sure na talaga ako na I'm not gonna use that. And then, I went through my makeup again, and I got rid of more. So, nandito yung iba. Skincare din pala yung mostly nandito, tapos konting makeup. Yung mga makeup ko naman na expired na, tinapon ko na, guys. Yung mga nandito is yung mga magagamit pa. Siyempre, bigay ko ba naman kay Mama yung hindi na pwedeng gamitin. So, yung mga highlighter,
concealer. Ito, brush. Ito, kakasend lang sa akin to ng VT Cosmetics. Pero sobrang dami ko na kasi. Hindi naman sobrang dami. Pero may mga nakastock pa akong cleanser doon. So, kay mama to, it's a foam cleanser from VT Cosmetics. Cleansing tissue from VT Cosmetics. Hindi ko pa nga nag-go through yung skincare ko dun sa banyo. Sika cream. Meron din itong eye patch. Galing itong Yes Style. Maganda to paggabi. Alam mo yan. Lagay-lagay ka sa mata mo, ma. Para sa mata mo yan. Mizone or Mizone. Para din sa mata. So, diba? Mga anti-aging. Alam mo na. Hindi na tayo bumabata. Ito, ma. Salt and pepper meal. So, lagyan ng salt, lagyan ng pepper, tapos ganun-ganun. Kasi ito yung ata yung request niya last time. Mas nakalimutan ko. Pero yeah. Now, you have those. More skincare here. Ayan. Ito, binigyan ko siya ng BT21 na cooling fit sun cushion. Kasi alam naman natin sobrang init sa Pilipinas. Ito gamitin mo, ma, sa mukha mo before ka maglagay ng makeup. After ng skincare mo, maglagay ka nito. Maganda to kasi wala siyang shade. Transparent lang siya sa mukha. Perfect. Yan yung lagi kong gamit sa mukha para meron tayong sun protection. Bigyan din natin siya ng mga brushes, guys. Ito, magaganda itong mga brushes na to, in fairness. Ang gaganda ng quality. Tignan niyo yung kulay. Ayan. Violet. Sobrang ganda ng quality nito. Gusto ko siya gamitin. Kaya lang, ang dami ko ng brushes. And I only kept like siguro mga less than 10 pieces of brushes. Kasi I don't really use brushes anymore. So, yan. Kay mama yan. Para meron siyang mga magagandang makeup brushes. And more makeup brushes for her. Ito magaganda din yung quality. Pinili ko talaga yung mga magaganda yung quality para ibigay sa kanya. Sobrang soft din ito. Set ito ng mga very colorful na mga makeup brushes. Hindi ko pa sure kung ito na lahat yung ipapadala ko, guys, ha? Kasi kapag hindi pa siya napuno, magdadagdag tayo kasi sayang naman. Pero nag-text na ako dun sa pick up ng box. Nag-text na ako na pwede mo magpa-schedule ng pick up kasi hindi siya basta-basta. Last time, nung nag-text ako, yung schedule niya is 1 week later. Goat soap. Made in Australia siya. Tinatry ko na magpadala ng mga made in Australia talaga para matry nila yung mga ganyan. So, lahat ng variants. So, iba-iba kulay. Ito naman galing kay Zara. Ito, kakabili ko lang ito. Napunta kami ni Manay sa Melbourne. Kasi gustong-gusto ko siya, kaya lang hindi ko pa siya nagamit. Maganda to, guys. Wide leg na pants. High-waisted. See? Wide leg. Nasabi ko, bigay ko na lang kay mama. Susutin niya to siguro sa kanyang simba. And then, meron tayong jacket dito. Kasi nga, nag-declutter din kami ng damit na Dan. Marami actually siyang jacket na na-declutter. Yung iba, sobrang kakapal. So, sabi ko, hindi yan magagamit sa Pilipinas. Ito, yun siya. Galing to Yes Style. XXL na nga to, pero maliit pa rin. So, feeling ko kasya po kay Marlon or kay Marvin or kay Mark. And hindi siya ganun kakapal. So, okay lang siya kapag, alam mo yun, malamig na panahon sa Pilipinas. Gosh, hinihingal ako sa pinagagawa ko doon. Yung iba dito, baka hindi ko na-include sa box kung magkulang ng space. Kasi parang ano naman. Dito naman tayo sa Teddy Blake na bag na to. So, kung napanood niyo yung aking vlog where I unbox Teddy Blake bags, meron akong bag doon na sabi ko ibibigay ko kay mama. So, nandito siya. Pero may laman pa tong iba. Kasi I started packing na yung mga stuff para sa balikbayan box. So, it's filled with stuff. Look. Natabunan na yung bag. Dilipat ko kayo dyan, guys. Kasi sobrang init na ng camera. Ang tapat na tapat sa sun doon, no? Anyway, dito tayo nag-stop kanina. Para ma-maximize talaga natin yung space ba. Oh. Gusto ko kasi ipadala yung box para ma-feel talaga ni mama yung unboxing ba. So, ito. Galing kay Mark. Hindi ganun kadami yung damit na na-accumulate ko. And then, ito galing to Yes Style. Ito yung pinili para sa akin ni Miss. Yung video na My Sister Picks My Outfit. Isa to sa mga outfits na pili niya. So, sabi ko, bigay natin kay mama. And then, ito dress to. Pang New Year mo to, ma. Polka dots. Ang daming polka dots ito. So, bang surati ka talaga nito. Ayan. Sayang, gusto ko pa sanang bumili ng ganito. Kaya lang hindi na nga kami masyado lumalabas. I think I got this from Big W. Ayan, oh. Para sa mga boys yan. Pero most of the stuff here, sa box na to ngayon, this time, is mga kay mama. And nandito yung bag na ibigay natin sa kanya. Oh.
Na may laman din pala, hindi ko napansin. Mga damit. Mga damit yung mga laman guys na nasa bag pa. Ito galing kay Mart din. Ayan. Hindi ko na lang siya tatanggalin kasi sobrang nakapwesto na yung mga damit dito. So, balik natin siya dyan. Sa kanyang pwesto. Itong mga box na to, gusto ko pa sana siyang lagyan ng mga kung ano-ano sa ilalim. Wait sa. Tingnan natin. Depende sa sitwasyon mamaya. See, ang dami pang space. Oh, lagyan ko nga ng mga damit. Lagyan ko ng mga damit. Wala ding mga chocolate. Wala masyadong pagkain dito sa box na to, ha? So, siguro kapag kailangan talaga namin lumabas kay Dan, kailangan namin mag-grocery, siguro idaan na lang namin yung mga chocolate. Kung may space pa. Kung hindi naman kami aalis, hindi kami aalis para lang sa box. Alam mo yun? Oh. Okay. Pag-open ni Mama niya. Uy, Ma. Baka ma-disappoint ka naman pag-open mo. Bakit damit? Gusto ko ng deep fryer. Kaloka itong mamang ko. Di ba, bongga? Meron pang space sa ilalim. Pero wag na, wag na. Yan lang. Ayokong kunin yung mga styro-styro kasi yun na yung pinaka-protection niya eh. Tinanlan natin kung may space para maglagay ng... Loh! Bakit may screw? Wait, check muna natin, no? Sana i-check ko muna kung nag-work to. Nag-work naman siguro yan. Uy! Try ko yan kaya muna, no? Kasi kapag defective siya, at least may time pa tayong ibalik siya. Kinip ko ba yung receipt nito? Try ko muna siya, guys. So, maya na natin yan i-fill. Bakit may ganito? Screw? Itatry ko muna tong mga appliances pala, guys. Sana ginawa ko to noon pa. Pero itatry ko muna yan. Wait, pakita ko muna sa inyo yung iba, ha? Tama, no? Good idea. Try muna before lagay sa box. Kasi kapag defective, at least mababalik pa natin. Okay. Wait, ano ba yung hindi ko napakita? So, meron akong bag declutter video. I-leave ko siya dyan sa taas. So, may idea na siguro kayo kung napanood nyo yun. Kung ano yung mga ibigay ko kay Mama. Bigay ko to kay Mama. Burberry na sling bag. Yung iba dito, hindi ko na ibibigay kasi ayoko namang magtabak doon yung mga bag na hindi lang nagagamit. Kung naliliitan ako sa space dito, mas lalong maliit yung space namin doon. Ito, bigay ito ng Lux Out Loud. Bigay ko kay Mama, ha? Vintage Celine bag. Yung from Teddy Blake. Hala, ang dami mo ng sling bag, Ma. Ikaw na talaga. Para evening bag. Kung saan pupunta? Feeling ko yung iba dito hindi niya gagamitin. So, yun, feeling ko gagamitin niya yun. Yung ito, ikikip ko to. Inilagay ko lang to dito, pero akin to. Yung bigay ni Nisa, thank you so much. Bigay niya yan. Ito, hindi ko pa alam kung saan to mapupunta. Kasi I don't think gagamitin to ni Mama. Yung galing, Korea. Yan, dyan na muna. Hanapan natin yan ng paraan. Ito, bigay ko to kay Mama. Halama! Dami mo ng bag. Ayan, Valentina. Maganda kasi yan. Itong Zaful na bag, hindi niya to gagamitin for sure. Diyan yan. Itong Zara na bag, maganda siya pero, hindi mo yun magagamit na. Alams na. Ito din, hindi din to gagamitin ni Mama. So, hindi to na to. Tsaka itong bag. Ayan. Ito, sure na, napapunta to sa kanya. Teddy Blake. Ito yung pinakaunang Teddy Blake bag na sinend ng Teddy Blake sa akin. Ginamit ko siya nung unang na-receive ko siya, pero I stopped using it kasi may nagtanong sa akin, halang, mahal-mahal ng bag mo. Akala nila yung Hermes. Sabi ko, uy, hindi! Hindi ah! So, hindi ko na siya ginamit kasi ayokong isipin nila na ang mahal-mahal ng bag ko. Hindi kaya. Kasi magkamukha guys, diba? Pero ang cute nito, maliit. So, bigyan natin kay Mama. Hindi yung quality niya, napaka-soft ng leather niya dito. Oh. Ang cute na itong bag na to kaya. Oh, ang liit. Hindi ko lang bet na sobrang kamukha siya nung Hermes na bag. And then ito, hindi ko sure kung gusto niya to. Joseph and Stacy. Pipicturean ko siguro to and i-check sa kanya kung gusto niya to. Ano pa ba yung mga natin dito? Itong clutch, tinawagan ko si Miss kasi tinanong ko siya kung ano gusto niya. So, ito pala, yung Prada na backpack. Kay Miss to guys kasi bagay ito sa kanya eh. Yan. At saka, itong body bag from Joseph and Stacy. Sa kanya din to kasi bagay din to sa kanya. I also have some clothes here for her. Ayan, ano siya? Two-piece na skirt at saka yung top na medyo sexy. Malaki sa akin, so kasya yan kay Miss. So,
So yun, mag-accumulate na naman ako ng mga ano para kay Miss para worth it yung shipping fee natin. And ito kay Miss din ito mapupunta. Kasi sabi niya, ay maganda yan, cute yan. Ayan. Teddy Blake din to guys, cute din to. Ano, tinabi ko na siya kasi sa kanya to. Hala, nag-reply na si Kuya LBC. Ang galing naman. Saturday, 28th of March. Bukas! What is your pickup address? Where in the Philippines is your box going to po? Kailangan ko nung tapusin ngayon kasi bukas na pala. Hi! 28th of March. Sounds good. Ay, bongga. Nagdaan-daan lang si Dan dyan. Daan-daan lang siya guys. Naglilinis siya dun sa harap at saka sa likod. Hi, 28th of March. Sounds good. Yung goal kasi namin is wala na tong box na to, malaking box na to before yung open house. Hala, so kailangan ko itong tapusin ngayon. Thank you very much. Thank you po. Kailangan ko din pala ng cash kasi cash yung bayaran nito. Uy, in fairness kay Kuya, bukas na agad. Uy, birthday pala ngayon ni Mark. Magill, happy birthday to you, bro. Utol, happy birthday. Ito, I don't think gagamitin to ni Mama. Parang hindi nakikita na gagamitin to ni Mama. So, ibigay natin siya sa iba na gagamit nito. Ito na yung ating box. Meron pa tayong space, guys. Nag-haul kami ni Dan. And meron akong dinagdag na damit para kay Mama. Pupunta kami ng shops ngayon kasi ipag-shopping namin si Lera at saka si Tony. So sabi ko, since pupunta na lang din naman tayo ng shop, bibili lang ako ng mga chocolates dadagdag natin dito. May mga bags pa naman, kaya lang feeling ko talaga hindi niya magagamit yung iba eh. So sayang naman kung nakatambak lang din dun. Gusto ko yung nasa box, yung magagamit talaga nila. Alright, so we just got home from the shops. Na-drop na din namin lahat ng mga kailangan naming i-drop kina Lyra at kay Tony. And meron din kaming nakitang paper towel eh. Naubusan na ng paper towel yung sa mama ni Dan. So binili namin, tapos din-wrap din namin sa bahay nila. Na nagpunta kami ng Kmart kasi may good idea si Dan. Instead of mga pagkain, mga chocolate na hindi naman nila makakain, sabi niya towel na lang. At least gamit na gamit talaga. Kasi araw-araw naman kayo naliligo. We got towels from Kmart. You will see that video bukas, guys, because I filmed a separate video for the whole shopping trip. Let's do it. Ito na yung itsura ng ating box. Hindi ko alam, hindi niyo makikita ng maayos, pero yung tripod ko, naiwan ko sa car. Bumili din kami ng spam. Sobrang daming spam dun. So, hindi ako nag-hoard ha. As in, sobrang dami pang spam dun na natira. Pero I got 3 teriyakis. Hindi ko kasi alam kung masarap talaga to kasi hindi ko pa to na-try. Parang hindi pa ako nakakain ng spam kahit na yung original. Pero sabi ni Mark, masarap daw kasi tong teriyaki. So, I got 3 teriyakis para lang na-try ng fambam. Hindi ko alam kung nabigyan ko sila ng spam noon. Hindi ko na maalala. Hindi ko din natanong. Ay, hala. Sabi ni Mama, gusto niya yung vegeta. Wala na, too late. We got the 2 originals. Bumili kami. Hala, babe! You got 1 big Toblerone and 1 small Toblerone. Yeah! Yung sa Kohl's, parang half price ata yung malaki. Si Dan yung kumuha. Sabi ko pa sa kanya, sure kaya yung pinakamalaki? Ginanon lang niya ba? Tingnan niyo, maliit yung isa, malaki yung isa. Okay lang yan. Yung kinakain kasi ng pamilya na chocolate, Toblerone lang, at saka sneakers. So, I got 3 bags of sneakers. And then, 2 Toblerone. Tapos, napunta kami ng Kmart, diba? So, ayan. Knife. Bumili din ako ng knife. I don't think they need it, but we got it. So, that's that. Okay, it's really full. Kailangan natin ng tulong ni Dan. Ayun!
Close natin yan mamaya. Kailangan lang natin idiin ng bongga. Madidiin naman siya kasi. Ano naman siya eh. Cloth naman siya eh. Pero yan. Yay! We did it! Ayun guys, tapos na. Finally! Ready na siya for pick up. So, ipipick up yan nila kuya. Bukas, 1 to 2 ata ng hapon. Pero yeah, it's ready. It's ready. Kailangan ko na lang i-fill up yung paperwork. Fill up kung ano yung items na nandun sa loob and all that. Anyway, yun yung vlog. Another pag-good day, but that's okay. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe kung gusto niyo lang naman. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Bye.